Kasi lang yung dalawang bangos. Luton. Buti na lang, kundi lang iitim ko. Ay, yung utang ko. Sinusa, Wala. puti-puti. Oh, si Kaligit. Oh, ito si Kaligit. Ang maputi. Oh, Maputi sa camera. Kaligit baby. Loko ka, Diport. Patawa naman si... Sinabag. Paputok ka. Sinabag. Ayun na si vlogger, oh. May- Ang init. Sige! Lagyan ng plastic yun. Bilad mo na ata natin yung uling ni Mayura. Mayura to, Maano na yan dyan kasi mainit na. Mainit na ba? Uling bisa ro. Uling. Then yung cellphone mo, kaya mo to dito, pati yung relo mo. Pitawa mo naman kung tagaw, kung nagluluto ako. Kinuha mo yung cellphone. Hello guys, shout out sa 1 million views dyan. Wala ko yan, no? Oh, meron. Dito tayo ngayon sa Agno, Pangasinan. Marunot. ano ate. At least. Swimming. Bunik mo dyan sa Bluetooth. Patay mo muna. Wala namang nakapatay. I like. Highlight. Tapos, I like. I like the movie. Ang sarap naman yan. Anong luto yan? Sarap. Kailangan lagi kang nakangiti dito. Pag nakita ko sa live na nakabusa. I like. Oo. The Bluetooth device is connected successfully. Yeah. Wala, ito yung na-stroke na ko. Na-stroke. Pero umulat na siya. O, diba? Ang saya-saya. Saya-saya ng Ang saya-saya. bulaklak. Heto ako. Basang-basa sa ulan. Uy, ano yung po natin? Nakakanta nga ako. So, diba? Kami yan pa ng sagot. Papaya. Yes. Para maluto yung garo. Ipo. Okay, alright. I-ready nyo na sa kakanta na ako ng kwan. Yan. Kilala siya. Dahan. Dahan. Very bang pigiling. Wala tayong ano pala, sabon panghugas ng plato. Para dun sa mga. Ay, okay mo. Ano? Ay, Almira. Ay, si Ma'am Almira. Nandito na. Ha? Ang hinihintay natin, si Doña Almira. Nanonood na siya? Ate, dito na kami. Eh, ang laki ng ano, o bangos. Hello, nahulog ka nun. Dito, yan. Ayun. Ito. Ay, Bisor. Si Ma'am Almira na to. Almira! Hintay ka na dito, Kulam. Ne? Halika na dito, partner. Halika na dito. Hindi ka naman sumama. Holy and the Baltimore.
Ay, Whitey. Sir, ang lagay mo dito? Yung? Dito. Ano, ito na lang ito? Oo. Ito na lang. Puro kayo. Hoy, diba? Ano, sa Agno, pare. May sumama. Agno. Agno, Pangasinan. Sa may Abagatan eh. Medyo nag-lag tayo kanina eh. Sa Agno, it's content. Ito.
Sunscreen. Na-sunburn ni Mayor. Ang sama biglang na. Ayun, nandiyan ako. Ay, may live ka din dyan. Ano Live sa YouTube yan, YouTube. May sama. Bisa ko. Jubat ko. Hindi na ibagbaga. Tapos kahit ka dyan. Huwag kang mag-alala, walang viewer. Latago mo na paglatago. Atap. Buwana, atap. Atap mo din. Atap mo. Hindi mga lakat si cake. Hindi na mo. Mabalin lang ko man, higgamang. Bisa rin di pa luto. Parang sunog na. Patay mo sa Yung. Kanin. Pwede na. Tunog ka pa. Ramanan balin yung ramanan nata. Pero sa bali mo lyrics nandiyan yung kami J Martin. Nasarili natin sa ano. Ay, ako nakabatik sa itikin ko nga may isa. Para saan ko kayo? Wala.
Mamaya, abangan mo. Maganda ko si Marcelito Palaboy. Diba naman? Siya po si Marcelito Palaboy.